Hello mga Mabelidad! For today's video, papakita ko lang sa inyo kung gaano kaharot ang baby bunso ko. Hello! Uy! Yubo! Sabi nila, hindi ka daw nila mapatawa eh. Akala ko, hindi ka mapatawa. Oh, mahirap daw patawanin yan? Mahirap ba talaga patawanin yan? Bawal daw yan kilitin. Ano? Bawal kilitin. Patatawanin lang. Oh, paano yun? Paano? Weh! Weh! Eh! May dalawang ngipin na yan. Uy! Higa ka dun. Higa ka muna. Uy. Ayan na. Ayan na. Dito ka. Habulin si ate. Ang kulit-kulit po niya, no? Uy, tawa ka naman. Tawa ka naman dyan. Ayan, ang likot. Ay, ayoko na nga. Ayoko na. Tama na nga.